Hello, good morning po sa lahat ng mga kaguro. Ngayon po ay papakita ko sa inyo kung paano mag-fill out ng PNPKI form o ang tinatawag nating Philippine National Public Key Infrastructure para magkaroon ng tinatawag natin na digital certificate. Ang PNPKI digital signature ay isang requirement ng Commission of Election or COMELEC para sa lahat ng public school teachers na voluntaryong uupo o magsisilbi sa electoral board members at ganun din po sa lahat ng mga guro na nais magkaroon ng PNPKI digital certificate. Ito po ay isang virtual key na ginagamit ng mga subscribers upang ma-secure ang mga file na pinadala sa atin na hindi sigurado na pampublikong network tulad ng internet. Okay, ngayon po ay papakita ko sa inyo kung paano mag-fill out ng form. So, bago po ang lahat, dapat po ay meron na tayong nakaready na e-signature at Philippine passport size na 3.5 by 4.5. Nakakailanganin natin sa pag-fill out. Base sa instruction na makita natin sa taas, ito ang mga dapat nating gawin. Una, mangyaring punan lamang ang form sa black letters o printed sa malalaking letra. Okay po, in caps lock po yan. Pangalawa, ang mga kinakailangang field ay minarkahan ng isang asterisk. Maaari nyo namang lagyan ng ibang hinihinging detalye, ngunit ang mahalagang dapat malagyan ay yung may mga nakakulay pula o asterisk. Magpakita ng isang kopya at ang mga original na dokumento sa aming pagpaparehistro gaya ng PSA o NSO. Ito naman po ay para sa pagbabalidate ng ating document. So dapat meron tayong maihandang isang kopya ng original na kopya ng dokumento. So anumang impormasyon na hindi napatunayan o verified ay hindi dapat isama sa mga sertipiko. Ayan po. So anumang pagkakaiba-iba o hindi pagkakapare-pareho ng form ay hahantong sa pagkaantala or rejection. So lahat po yan ay i-validate. Okay po, so kung napatunayang hindi totoo o nalaman na hindi pare-parehas, hindi po siya tugma dun sa taong nag-fill out ng form na yan, sa mga detalyeng nais makuha ay maaari po ma-reject ang ating form. Okay po, checkan lang po ang certificate type at okay, simulan na po natin. Una, checkan lang po ang certificate type. Ayan, so ito po yun. Ayan, itype po natin yung certificate type. Ilagay po natin, checkan po natin yung certificate type. Signing, authentication. And then sa method of activation, online download. Kasi ito po ay dinownload natin sa internet. Pakicheckan lang po nun. Kasunod po, last name. Ilagay po natin. First name, middle name. So not initial. Name extension, lagyan po natin ng junior, senior, the third kung meron po. Kung wala naman po, ang ilagay po natin ay NA in capital letter pa rin po. Okay po? So, dahil nga po ako may junior, so ilalagay po junior. Gender, male, pumili lang po natin. I-tick lang po natin yan. I-click lang po. Ayan. So, automatic po mag-check yan. And then, nationality, Filipino. And then, sa date of birth, ang ilagay po natin ay, ayan, format po natin ay date, month, and year. So, pwede po kayo mamili dito sa drop-down. Ayan, meron po dyan. At pwede na, nyo naman pong i-type. Ay, gaya po nito. 12, 28, 12, then 1988. Okay po. And the TIN number po natin, so this is a 12 digit number. So ang pinakadulo po niya ay tatlong zero. So dapat po mailagay po natin yan.
And pagdating po sa organization, agency, company, ang lalagay po natin ay Department of Education - Bacoor City. Okay, so ito po yung nilagay namin doon sa mga EB, electoral board. So para po pare-pares po tayo. Ito po ang pinapalagay nila. Organizational Unit, Department, Division. So ilagay na rin po natin para madaling ma-identify daw po na tayo ay galing sa Molino. Okay, Molino Elementary School. Then ilagay na rin po natin ang ating school ID 107886 para daw po madaling ma-identify. Okay po. Kasi marami pong, meron din pong mga school na ang pangalan ay Molino. So may mga kapangalan po tayo. So isulat po natin yung school ID. At so i-leave na po natin yan, mga blanco na yan. So dito po tayo sa kasunod. Unit room house number. So ang nakalagay po dito, ang nilagay po namin ay yung block po natin. Kung may mga house unit at saka room number po kayo, dito nyo po ilalagay. Yung sa amin po, ang available lang po is block and then lot. So nilagay po namin dyan, block 12. Sa akin ay block 12, lot 37. Sa street, kung street po, ilagay po natin barangay, ayan po, ilagay po natin municipality, Bacoor City, ayan. Sa ibang lugar, ilagay po natin kung Imus, kung Dasma, ayan po, kung Dasma, ayan po, ilagay po natin dyan. Then, province, Cavite. Then, zip code, 4102 para po sa Bacoor. Ayan, so, naiiba po yan kung ibang municipality niyo po. And then, sa mobile number po natin, ayan, lagay po natin yung updated number po na ginagamit natin. Pag sinabi pong updated, ito po binubuksan at ginagamit po natin. Okay? So, regular na ginagamit natin. Kasi dito po sila magsesend. It's either notification. Ayan, pwede din. Then, meron din po silang nilagay na email. Email address po, ang pinapagamit po sa atin ng DepEd. So, dito po sila, kung ano pong email ang nilagay nyo dyan, ayan, dun po sila magsesend ng mga notification o other information. Ayan, so dapat po ay ginagamit din po ang ating DepEd, active din po, nabubuksan natin. Ayan, ganun din po sa mobile number. Okay, so pwede rin po kayo maglagay ng alternate email address, pero dito nilagyan lang po nila ay yung sa itong sa DepEd po. Okay po, so next po, after po ng email, doon sa contact details, dumako naman po tayo dito sa declaration. So date po, kung kailan nyo po na-accomplish. So tayo po, kami po ay August 9. O depende po kung kailan nyo po na-accomplish. So kayo po binibigyan ng panahon simula po ngayon hanggang Monday. Okay, so 9, 10, 11, 12, 13. Depende kung kailan nyo po siya matatapos o ma-fill up. Mala sasagutan. Okay po. So, place, Bacoor City, name of applicant, buong pangalan niya po, in caps lock again, Edgardo G. Gallega Jr. And then, ayan, may e-signature po tayo. So, later po yung e-signature, then picture, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-attach. Okay po, so, kasi po ito po ay digital, ayan, so, automatic po may lalabas dyan na ika-capture po niya yung e-signature ninyo, then ganun din po sa picture na meron tayo dito. Okay po? So, mamaya ipapakita ko po kung paano po mag-upload ng e-signature at picture. Okay, tapos na po tayo dito sa declaration. Meron pa po tayo dito sa dulo to be filled out by the RA office only, but lagyan po natin, automatic po ito maglalagay ng date dito. Kung anong nilagay niyo po sa itaas, kakopy niyo lang po dito yan. Okay po? And then, sa pinakadulo po niya, meron pa rin po tayong lalagyan, the same. Ayan po, so ito po ay automatic naman po ika-capture doon sa taas. So, lalagyan po natin ng e-signature. So, dalawang e-signature po at isang picture pa po. So, yun lang po. Okay, so yung pinakadulo po natin ay ito. Okay, so ngayon po ay paano po maglalagay ng e-signature at picture? Okay, so ang papakita ko naman po sa inyo, since nang sinabi ko po kanina, ay kinakailangan po natin ng Adobe Acrobat Reader DC. Ayan, so yung gamit ko po is 32-bit lang. So kahit na yung aking laptop ay 64. So dapat po ito ay 64-bit. Okay,
64-bit or 32-bit, depende po sa system ng inyong laptop. Okay? So, 32-bit po siya, 32-bit. Kung 64-bit, 64-bit po. Well, yan po, yan naman po ay automatic na i-detect ng system. Okay po? So, right after nyo po, ayan, so hindi pa po tayo tapos ha, mayroon pang e-signature and picture. Kasi right after nyo po masagutan to, dapat po ay isi-save natin. Okay? So, okay, sa pagda-download at pag-install po ng Adobe Acrobat Reader DC, so pumunta lang po tayo sa ating ano, sa ating browser, type po ang google.com. Ayan, so ilagay po natin yung Adobe Acrobat Reader DC install for all version. Okay. Okay, so pag-type po natin, click lang po natin Adobe Acrobat Reader DC install for all Windows. So after po nun, so may lalabas pong ganito. So optional offers. So uncheck lang po natin para hindi na po mag-install yung ibang ano. So dun lang po tayo sa Acrobat Reader. Ito lang po. So uncheck lang po natin yan. And then download na po natin itong Acrobat. Download Acrobat Reader. Okay po. DC. So 183 MB po siya. Medyo matagal po kung mahinang internet. Pero kung mabilis naman po, mabilis lang po ang pagda-download niya at install. Okay, so once done, sabi po dito, open your download folder and locate Adobe Acrobat Installer file, name like reader, ito na po yun, lumabas po sa baba, executable. So ang gagawin po natin kasunod, double click on the installer to complete the installation. Okay, so hindi pa po siya tapos, na-download pa lang po natin, so ang susunod po natin gagawin ay double click. Okay, kung ito po yung dinownload ko, click lang po natin. Okay, so pwede naman po natin puntahan yung folder na yon, show in folder. And then, lalabas po yung dinownload natin. Yung dinownload po natin. Ido-double click po natin. 1, 2. At may lalabas pong ganito. So, yes lang po natin. Okay, antayin lang po natin hanggang sa matapos ang installation. Huwag po natin hayaang ma-interrupt or ma-lobat ang natin at makumakpa para hindi ma-cancel. Okay, so since yung sa akin ay tapos na at may naka-install na sa akin, so may naka-install na sa akong laptop ko, so once natapos po yung kaninang installing, huwag po natin antala yon, so click nyo lang po yung finish. Then after po nun, kung automatic po na mag-open siya, so ito po yon. So once naka-open na po siya, ayan, so ito po yung format niya, so ayan po. Ayan, hanapin po natin yung in-install ko, Acrobat DC, Reader DC, ito po siya. Ang in-install ko dalawa, so alin po ba dito ang gagamitin ko? So yung isa is Reader DC, yung isa naman ay Acrobat DC. So try po natin yung Reader. Ayan po, ito ping lalabas sa kanya. So dito, kung gusto nyo, kung meron na po kayong kopya na PNPKI form, pwede nyo na pong buksan. Okay, so buksan ko po yung aking file. Ito po yun, yung recent. So, pwede nyo pong gamitin yung, ito po, yung file button. So, meron po tayong open file. Ayan, so mag-open po siya. Okay po. So, ang open file, bubuksan po niya yung aking, ito po yun. So, double click ko lang po. Then, open. So, ito na po siya, nag-open na po. So, dito po, pwede nyo na pong lagyan to. Ayan, pwede na po kayo mag-edit. Ayan, so, and pwede na po rin po kayo maglagay ng picture. So, ngayon, ang gagawin po natin is, paano maglagay ng picture at ng e-signature. So, una po, dapat nakaready na po ang ating picture at e-signature po. So, click lang po natin to. So, ito po, picture natin ay nakasize ng passport size. Okay, so, Philippine passport size po to. 4.5 by 3.5. 4.5 po ang taas, 3.5 po ang lapad. So, click lang po natin to. Ayan, halimbawa, clear image ko lang muna. So, tatanggalin po natin. Ayan, wala na po siya. So, click lang po natin yan. And then, browse. Saan po ba nakalagay yung picture na ginawa natin? Dapat po ay nakasize na po siya ng Philippine passport size. Okay po, yung sa akin, nakasize na po siya. So, ito po yun. Hanapin lang po natin kung saan po natin nilagay yung picture. Ayan.
Ayan, ito po yung mga ginamit namin, ginawa namin. Ayan. Okay, so ito po yung ginawa kong passport size. Okay, so hanapin nyo lang po yung picture, then click open. Ayan, so nag-fit po siya dun sa box na yon. Dapat po fitted siya. So, kasi yun po yung size ng passport dito. Kapag hindi po, halimbawa 2x2, kung ibang size po, makikita nyo po may space po sa taas, may sa baba po. So, hindi po siya tugma dun, akma. Okay, so madali po siyang ma-identify kung siya po ay passport size or hindi. Okay, so ganun lang po kadali kung nakaready na po ang ating picture. Okay, so kasunod po na gagawin natin ay paglalagay ng e-signature. Sa e-signature po, dito po ay medyo nagkakaroon ng problema. Okay, so for example, pakita ko po sa inyo. So dito, clear, then okay. So wala na po siya. So ganito lang po ang lalabas. Kasi yung ibang ginagawa po ng iba ay mayroong mga edit reader sila na ginagamit na kung saan hindi makapag-upload dito. Okay, so kaya po tayo gumamit ng Adobe Acrobat Reader DC para po makapaglagay po tayo ng e-signature. So, ngayon, click lang po natin itong may kamay na to, itong picture na to, para mailagay natin yung picture na ginawa nating e-signature. Okay, so, I hope na meron na po tayong nakareding e-signature para mas madali po natin may-upload. Okay, so, sa paglalagay po dito, meron pong dalawang paraan. So, syempre, hanapin natin yung e-signature natin. So, yung sa akin, halimbawa, yung e-signature ko ay... Ayan, so ito po, JPEG, isend po natin. Okay. So, ngayon po, dito po sa pag-attach ng e-signature, can be JPEG or PNG po. Okay, so okay lang po siya at siya po, basta po ang background po niya ay white or pwede lang pong wala kung PNG. So, dito po, dali po natin mailalagay ang e-signature natin kung naka PNG or JPEG. Pero may mga pagkakataon, na hindi siya ganito ang lumalabas kapag bagong gawa natin yung e-signature. May mga pagkakataon na magkakaiba kasi ang size ng ating e-signature. So may mga pagkakataon na nakakulay black lang, parang tinta o itim lang siya. So may mga pagkakataon na ganoon. So ngayon, sa ginawa ko ay inedit ko na po siya. Napansin niyo po, inedit ko po siya dito. Okay, hinanap ko lang po yung JPEG na e-signature ko. Ayan, ito po siya. Ayan, pwede naman pong gamitin yung isang e-signature ko na ito PNG. Okay, okay naman po siya, na-upload lang. So ganito po yung mangyayari. Okay. So kapag ganito po ang nangyayari na black. Ayan, kanina walang naging problema sa e-signature ko. Okay, kasi na-edit ko na siya sa Paint, Microsoft Paint. Okay, so ngayon, ang gagawin natin, balikan natin, i-browse ulit po natin yung signature na in-uploadin nyo. Okay, so dito, ito yung in-upload ko. So ang gagawin nyo, bago nyo i-click yung open, right-click po tayo sa mismong e-signature ninyo. Right-click, edit. So, may edit po. I-edit po natin. And then, lalabas po ang edit tool natin, yung paint. Ayan. So, lahat naman po ng computer, laptop, mayroong paint po yan. Okay? Na editor. So, ang gagawin, wala po tayong gagawin dito. So, ang gagawin lang po natin. So, pagka-edit, open po ng paint. Then, i-save lang po natin. Okay? So, save. Then, close po. So, ngayon, i-click po ulit natin. Okay, ito po yun. Ay, ito na po, sa unahan. So, na po siya. And then, open po natin. So, ngayon, wala na po yung black na yun. Okay po, so, ganun lang po ang gagawin natin. So, just in case na merong black na lumabas, so, ang gawin po natin, ulitin ko po, click, browse po ulit yung picture na yun, and then, right click, edit, and then punta po tayo sa save. Ito po yon. Save. Click lang po natin yung portion na yon. And then close po natin. So automatic, wala na po siyang black. Okay, ganun din po sa mga susunod. Yung pangalawa na nasa ibaba. So meron na po tayo. Click. Then click lang po yon. Then open po. Automatic po mag-upload yon. Okay. So yun lang po ang paglalagay ng e-signature and picture po natin. Yan. So, halimbawa, nalagyan na po natin ng picture at ng e-signature. So, ang gagawin po natin, after po natin ma-fill out lahat ng to, i-double check po natin na wala po tayong na-miss at
Ayan, nakaligta o nakaligtaan. So after po, kung tapos na po tayo, i-save po natin. Okay? So pwede pong i-click tong button na to, save file po. At pwede naman pong i-click yung file para i-click yung save. Okay? So i-click po natin yan, save, at maglalabas po ng panibago. Okay, so dito po, so kung ano po yung minuksan yung file, original file ninyo, so magsa-save po siya as new. Okay, so kung magsa-save po siya ng as new, dapat po ay ilagyan natin ng pangalan. Okay, so halimbawa, so kung saan po, hanap po kayo ng folder na pagsa-save ninyo. Ayan, halimbawa ako dito, meron na akong pangalan dito. So in-edit ko yung ginawa ko, so ilabas ko po. For example, sa music. So, ang pangalan na ilalagay po natin, PNPKI, para pare-parehas ang format po. PNPKI-Gallega, then, comma, Edgardo, ayan, first name, ayan, then, save po natin. Okay? So, yun po yung format na gagamitin natin. Last name, first name po, PNPKI-last name and first name po natin. Okay? Then, click save po. Then, ayan po, automatic na po nandun yun. Okay, so tapos na po. So ngayon, ang gagawin po natin, kasunod na gagawin po natin, ay send po sa per grade level po to, send po sa akong, sa chairman. Ayan, so, and then sabay-sabay po na ipasa sa link na gagawin ko po para sa pagsasubmit ng PNPKI application form. Okay po, so yun lang po. Maraming salamat po. Sana nasundan ninyo ako at naging makabuluhan ang video tutorial na ito. Hanggang sa muli, ito po si Edgardo G. Gallega Jr., ang inyong ICT coordinator ng Paaralang Elementarya ng Molino. Paalam!